Hi guys, again, it's your girl Johanna and welcome back to my channel. And for today's video guys, meron tayong pa-unbox ng mystery box. Tongue twister, pa-unbox ng mystery box. Yes, actually na-curious lang ako sa ibang YouTubers na napanood ko. Kasi sa title nila, meron silang unboxing of mystery box. So, na-curious ako, pinanood ko, and only to find out na meron talagang ganitong ginagawa yearly ang Lazada and Shopee. So, ngayon, kung gusto nyong malaman kung ano rin yung laman ng mystery box ko, please do keep on watching. And yes, guys, gaya nga nang na-mention ko kanina, mag-unbox tayo ng aking mystery box. So, nandito na yung akin. Actually, I got this yesterday from Lazada. And for the information of everybody, hindi lang Lazada ang meron ganito, meron din ng Shopee. Actually, I was thinking about getting one from Lazada and getting one from Shopee. Kaso lang sa Shopee, nung nag-mobile na ako, wala silang available na COD. That's why I decided na kumuha na lang ng dalawa sa Lazada. Yes, though isa lang to, pero dalawa po yung kinuha kong mystery box. So, dalawa na daw to, sabi nila. This costs me 344 pesos plus the shipping fee na yun. Actually, yung dalawang mystery box na kinuha ko, magkaiba na yung price nun. Yung isa is 59 pesos plus yung isa is 99 pesos. By the way, nakuha ko ito or in-order ko to sa Lazada during nung 11/11 Christmas sale nila. Kasi 'di ba, parang lahat na ata ng mga items nila or mga selected items nila, meron sila tag 11 pesos, 32 pesos, 25 pesos, which is I'm happy about. Kasi sobrang nagtutwinkle-twinkle yung mga stars ng mga buyers. And of course, at the same time, sellers. No, that's why kinuha ko to. And I decided to get one for myself. And actually, I am very excited kasi naiinggit talaga ako sa ibang videos ng YouTubers. And gusto ko rin matry kung ano din ba yung laman. Kasi actually guys, eto siya, it's either pwedeng lagpasan nun, kung suswertehan ka, pwedeng lagpasan nun ng amount ng pinambayad mo dito or pwede namang under. Marami akong nakikita na sumobra, mga swerte sila sa mga nakuha nila sa kanila mystery box. And meron din naman akong nakikita na minamalas pagdating sa mystery box nila. So, sana isa ako dun sa mga swertehin. And, excited na ako. And yes, dahil dito, bubuksan na natin ang aking mystery box. Actually, nakuha ko to siya for, parang ang hinintay ko, naghintay ako ng 5 days para makuha to. So, kahapon lang siya dinala sa office ko. Kaya naman, ngayong morning, the day after, talagang excited na akong mag-vlog. Kasi hindi ko alam kung ano din yung nakalagay dito sa loob. Pero hopefully, no, swertehan naman ako kasi ang dami-daming mga mystery box. Dalawa nga talaga siya. So, nakalagay siya since Christmas is fast approaching. Ayan, ito, meron siyang isang paganito. Yan, talagang Christmas para na-exchange gift lang. And isang paganito. Kaya pala dalawa. So, ito yung ewan ko, pero meron siyang 99 pesos na nakalagay. And ito siguro yung 59 pesos na nakuha ko. So, ano ba yung dapat unahin natin? Feeling ko itong malaki na lang kasi parang medyo tela na to siya. So, it's either towel or mga damit ang makukuha natin. Kasi nafe-feel ko na siyang lambot. So, ngayon, bubuksan na. Oh! Oh! Ano kaya to? Oh! Actually, isa siyang leggings! So, leggings. Ito. Actually, kahapon, pinag-iisipan ko talagang bumili ng leggings. Kasi yung mga leggings ko, sira na. Kaso lang, hindi ko alam kung magagamit ko to kasi color green. Pero, tignan natin sa mga susunod na mga araw kung masusuot ko to siya. Pero, in fairness okay naman siya. Leggings. And of course, itong next one, i-unbox na natin ito. Mamaya ako nasasabihin yung overall. Overall na aking comment dito. Ano kayo? Oh! May pabalong sila, te. Actually, alam niyo ba, ito yung type na nag-enjoy talaga ako every time na merong ganito. Kasi parang, masarap sa feeling kasi na pinuputok mo yung mga bilog-bilog.
Nakikita ko na yung laman niya. And I think nakakita na ako nito sa Watsons. So, first is, meron tayo nitong, eto, nakakuha ako nitong soothing, ano ba to? Soothing and Moisture Aloe Vera. Wow! May price, ay, akala ko may price, 99%. Ano pa to? Soothing Gel, Romantic Beauty Professional Contact Powder. Ah, so powder. So, ito yung kanyang laman. And, meron siyang pa-sponge and, of course, pasalamin. Ayan. Which is, magagamit ka talaga to. Pero, I don't know kung ito magagamit ko kasi mas lighter siya sa skin tone ko. Pero, siguro maganda yung parang pang loose powder lang. Para iwas tayo sa saan tawag niyan, sa pawis. Pero nice siya. Pero, bakit ganun? Powder to, pero ang nakalagay dito is soothing gel. Yung totoo. Anyways, this is the first one. Uy, buti pa to maraming laman. So, the next one is, meron tayong, wow, lipstick ata to eh. Ano to? Ah, talagang, kasi para siyang, ano guys, yung, ang tawag nito, yung sa, ano nga yung nalaro? Yung parang, kumukuha ka ng isang Jenga, something ganon. Kung alam niyo yun, please do comment down below. So, ganito, so, nahirapan ako mag-open, hindi ko alam kung paano yun pala, iaakit mo lang siya. So, this is a lipstick. Oh, yan yung kanyang color. Kita niyo ba? Yan. Yan yung kanyang color. It's, ano nakalagay ko ng pangalan? Brandless at, ay, meron. Meron siyang Romantic Beauty Professional Makeup Lipsticks. Ayan. Ewan ko kung klaro niyo, pero yan siya. So, ito yung color na ito. Actually, ganito din yung ibang lipsticks na ginagamit ko. And I'm happy kasi feeling ko magagamit ko siya. Not really yung pang hard makeup or anything. Pero, alam mo yung ano, yung pang everyday lang. Kasi ako pag nag-lipstick ako, sobrang top lang. Kaya, tsaka ganito yung dati na makeup ko, ay yung lipstick ko na I'm really obsessed about. Kaya I'm happy na nakita ko to. Yes, pwede ko siyang magamit. And, meron pa, the next one, last one is, eto, ano to? Sponge lang ba to? Yan. Sponge, open natin. Ang hirap ma-open ah. Ano ba to? Ay, ito. Yan. Oh, yay! Tama nga ako. Sponge siya, guys. Pag inopen mo, ganyan. Yan. Kasi kung makikita nyo, meron ako dito. Ipapakita ko sa inyo, ha. So, ito. Kinuha ko na yung aking makeup pouch. Kasi, just on time din tong kanilang, ang tawag nito, sponge. Kasi ito na yung sponge ko ngayon sa aking blush on. Sobrang sira na. Yan, sobrang sira na siya. Talaga nag-iisip ako na bumili ng isa pang sponge. And, I'm happy about this one. Kasi sobrang, ang lambot. Ang lambot, o, tingnan nyo. Para siyang marshmallow. Tapos, meron pang hawakan dito para hindi kayo maharapan. So, parang ganyan. Pero Chinese. Inchik-inchik. Hindi ko alam yung brand. Yay! Meron akong bagong sponge. So, in total, nakakuha ako ng isang leggings. Ano ba? Green leggings. Isang soothing gel na nakalagay. Pero actually, in reality, pressed powder naman siya. And, nakakuha din ako ng lipstick na medyo talagang masaya ako kasi magagamit ko siya. And, yes, yung pinaka-paborito ko sa lahat yung sponge. At least ngayon, hindi ko na kailangan bumili kasi meron akong reserva. So, all in all, nakabayad ako ng 344 pesos. Sige, i-disregard natin yung 150 na shipping fee, which is mapupunta naman talaga yun sa Lazada. So, meron akong binayaran ng mga almost 190 plus. 190 plus? Oo, 190. Oo, mga nasa 190 plus. And, in total, leggings plus ito, masasabi ko na
Siguro medyo lumagpas naman siya sa price. Hindi ko rin talaga sure kasi meron ako nakikita some of mga sponges, mga ganito, meron nasa 50 pesos each. Tapos tong leggings, sabihin natin mga nasa 90 or 100 plus pesos. Ito mga nasa, siguro mga nasa 50 pesos. And ito mga nasa 100 plus pesos. And of course, ito lipstick mga nasa, ano to, probably mga nasa 100 or 80 to 100 ang kanyang range, ang kanyang price. So, ayun, yun yung laman ng aking mystery box. Yes, thank you so much for watching my vlog. Thank you so much for being with me sa pag-unbox ng aking first ever mystery box dito sa aking vlog. Hopefully next year kumuha ulit tayo and probably siguro masuswertehan tayo. Pero now, sa aking mystery box, I consider myself lucky kasi na may mga bagay din naman ako nakuha na medyo magagamit ko. And once again guys, that's it for today's vlog. Maraming salamat. Again, hindi ako magsasawang magsabing thank you so much for being with me sa another vlog na ito. And yeah, yun lang. And yes, don't forget to subscribe to my YouTube channel and please don't forget to click the bell button below para ma-notify kayo whenever I upload a video. And once again, this is me, your girl Johanna, saying goodbye and God bless!